maraming salamat sa nagbigay sa BRO TV. What's up mga bro? Tuloy-tuloy pa rin ang pamamahagi natin ng grocery packs. Katuwang ang ating mabait na mga sponsors. Kaya sa ating mga viewers dyan, magkomenta kayo at baka kayo ng susunod na pupuntahan natin, dala ang grocery packs. At nabigyan din ako. Ng grocery. Opo. Meron na kayong lulutuin. Meron. Ayan, sa Noche Buena. Oo. Opo. Maraming salamat sa inyo. Sino po may alam ng YouTube? Paano pa may nakarating sa aming tulong. Ano pangalan mo po? Lorena Silverio po. Maraming cellphone ka dyan na nakasubscribe. Papakita mo na sa amin 1,000 pesos. Pinipitagan nating guro sa larangan po ng edukasyon. Isa po siyang guro. Tawagin po natin isa po sa mga staff namin sa BRO TV BICOL, Mr. Dani Galero, para magbigay po ng inspirasyon sa inyo. Kuya Dani? Binigla mo rin ako PJ, no? Gaya ni Lay, hindi rin po ako magaling magsalita sa harap, sa likod. Pero si Lay magaling kumanta. Yan! Okay, sa ating pong mga bro, sa BRO TV BICOL, si PJ, Lay at sa mga kasama, at sa inyo pong lahat, isang
po, ingat. Ingat. Bye-bye. Ingat pag-uwi. Thank you. Ay, maraming salamat sa biyayang binigay mo. Ingat po kayo, ingat. Thank you, nanay. Thank you, nanay. 1, 2. Nagpapasalamat po ako unang-una po kay Vice Mayor May Asis at sa bumubuo po ng BRO TV Bicol sa panguna ni PJ Alcano Molina at Linwil Molina. Yun po ay lubos ko pong pasasalamat sa inyo pong lahat. Happy New Year po sa inyong lahat po. Yes, may timbangan ka Thank na. you po. Hindi na po manghihirap pag nagtitinda ng produkto. Meron na po ako sariling timbangan. Okay, picture.